God is good all the time, the Bible tells us. Whether we are experiencing good or bad, still God is good all the time. Amen? Kaya panalo na po tayo. And our object of this morning is about salvation. At handa po natin yung ating mga sarili in the book of Luke chapter 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me. Basahin po natin. Because He had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Okay. At pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Yuko po natin ang ating mga ulo. Bless this message, Lord. Be with me, Lord, as a mouthpiece of your word. Be with me because I can do nothing without you, Lord. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Be with us because without you, Lord, without the guidance of your Holy Spirit, it is in vain and futile of this service. Bless each every one of us. Bless your people. Strengthen their faith. Bless those who are in social media, Lord, our viewers. In Jesus' name. Amen. Okay? At kayo po'y makakaupo na. Hallelujah. Okay, at alam niyo po, in the book of Isaiah chapter 61 verse 10, samantalang ang ating Panginoon, nung nag-ministry po siya, ay nahula na po yan. In the book of Isaiah chapter 61 verse 10, same kinote ng ating Panginoon, sapagkat kaugalian ng ating Panginoon, siya po ay pumapasok sa sinagoga. Meron silang synagogue. At nakagawian niya po since he was 12 years old. Nakikipag-ano na talaga sa mga religious leaders. No? Nakikipag-usap na po siya at sila ay namamangha. Pag nagsalita ng ating Panginoon, namamangha po sila because when He speak about the Word of God, there is an authority. Meron siyang nararamdaman na kapangyarihan na matitindi yung kanyang binibitawang salita. Kaya sila po minsan ay na-offend, nasasaktan. Dahil ito po yung kanyang mission dito sa mundong ito. When he was 12 years old, he was on the temple. Nasa templo po siya at hinanap po siya ng kanyang mga magulang. Bakit anak? Nawawala ka. Kasi akala nila kasama na po siya. Galing po sila sa kapistahan. At pag-uwi po nila sa kanilang bahay, nawawala ang ating Panginoon. At nagtaka po sila at binalikan po nila. Sabi niya sa kanyang mga magulang, did you not know that I am in the Father's business? We are now in the Father's business. Okay, pag sinabing Father's business, pertaining to spiritual. Meron tayong business, meron tayong trabaho, meron tayong pinagkakabalahan. Pero pagdating po ng Sabat ng ating Lord, we are in our Father's business. Kailangan yung ating mga sarili ay nakahanda, yung ating puso at yung ating isip ay nakahanda na tumanggap, maaari, pagsaway, na may pag-ibig, tumanggap ng salita ng Diyos para sa ikabubuti po natin. Kaya ang sabi ng ating Panginoon nung ibinigay sa kanya yung aklat ng Isaiah, suma sa akin ang Espiritu ng ating Panginoon. Suma sa akin. Okay, Luke chapter 4 verse 18. Kaya sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral ang mabuting balita. Pag sinabing the Lord, the Spirit of the Lord is upon me, talagang ano po yan. Wala kang ano dyan. Katalo-talo po dyan bilang mananampalataya. Ito po ang kanyang mission. Sapagkat hinira niya ako. He had anointed me to preach the gospel to the poor.
Ipangaral niya ang Ebanghelyo, ipangaral niya yung good news, yung good tidings sa mga mahihirap. Okay? Mahirap ang kanilang kalagayan. Pagod na pagod. He had sent me to heal the brokenhearted. Pinadala siya ng ating Panginoon para siya po ay magpagaling sa mga bigo, no? Sa mga dukha, no? At sa ipahayag sa mga sinugo niya upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya. To preach the deliverance to the captives. Marami pong gustong lumaya, pero hindi sila makalaya sa gawa ng kaaway. Kaya ito ang mission ng ating Panginoon, and recovering of sight to the blind. Yung mga bulag na literal at bulag na spiritual. Dalawang kabulagan. Physical or literal na bulag at spiritual na kabulagan. Hindi nila nababanaag at nakikita yung liwanag ng katotohanan, ang salita ng Diyos. Kaya may mga mata hindi nakakakita, pertaining to the spiritual blindness. Because the God of this world blinded the mind of men that they could not see the light of the gospel. Okay? Kaya binulag po sila para hindi nila makita yung liwanag ng katotohanan, yung mabuting balita. Kaya ang mission niya, and recovering of sight to the blind, to sit at liberty that are bruised. At ipapahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Verse 19 ba yan? Verse 19? Yes. To set liberty. Ayan. Pag sinabing liberty, kailangan kalayaan na yung mga gagawin ng ating Panginoon. May pagliligtas. Pag sinabing pagliligtas, hindi lang yung kaluluwa ang ililigtas ng Lord. Hindi. Pati yung sakit mo, kaya kanyang pagalingin. Pati yung bulsa mo, kaya kanyang pagpalain. Amen? Pati yung isip po natin na dating hindi maganda, kaya niyang liwanagin para magiging maayos yung ating pag-iisip. Yan ang mission ng ating Panginoon. Likewise, we have a mission in this world. Amen? If you are believers, you have a ministry in the body of Christ. And if you are believers, second, you have a mission in this world. Dalawa yun. Meron kang gagampanan sa katawan ni Kristo. Pag ikaw ay mananampalataya, may serbisyo ka sa kapwa mo mananampalataya. Number 2, pag ikaw ay mananampalataya, may serbisyo ka sa mga mahal mo sa buhay na hindi mananampalataya. You have a mission to be accomplished. And everybody say amen. Dalawang gagampanan natin. Serbisyo sa mga mananampalataya para sa Diyos, serbisyo sa mga hindi mananampalataya para sila ay maligtas. Sabihin mo sa katabi, may mission ka. Yan. Okay? So, mayroon tayong kaligtasan, niligtas tayo ng Lord kasi mayroon tayong gagampanan. Amen? Because we are born in this world by His purpose and for His purpose. Pag sinabi po yon, pinanganak ka rito sa mundong ito kasi dahil may layunin ng Diyos at yung layunin na yon ay para sa Kanya. Hindi para sa iyo. Para sa Kanyang kalwalhatian. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah, praise God. Kaya the object of salvation in John 3:16, wala po dyan. In John 3:16, for God so loved the world. That is the object. That is the subject of salvation. Amen? Okay? At, object. Pag sinabing object, yung sentro ng kaligtasan. Amen? Sa John 3:16, yun yung pinaka-object. Ganon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Ibig sabihin, ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak na kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak. So, hindi ka mapapahamak pag ikaw ay mananampalataya. Amen? Hindi ka mapapahamak. Kasi mananampalataya ka eh. That is the assurance of salvation. Kaya nga si Kristo, mga kapatid, ito na yung mission niya sa Luke chapter 4 verse 18. Pag sinabi niya yun na, pinulfill niya na. From Isaiah chapter 61 verse 10. Pinulfill niya yun at ginanap niya. Kaya napakahaba yung 61:10 na yan.
Kaya lang pinarapres po sa 4:18. Okay? Kaya ang sabi niya, ihahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Pag sinabing ihahayag, to set at liberty that are bruised. Kaya may liberty ka na, may kalayaan ka na. What kind of liberty? The state of liberty in the United States? Pag sinabing liberty po yan, talagang malaya kang gumawa ng mabubuting bagay, magagandang bagay. Okay? Palalayain ka ng Lord sa pagkagapos ng kasalanan. Palalayaan ka ng Diyos sa pagkagapos ng karamdaman at kahirapan. Palalayain ka ng Diyos. Yan, to set the liberty to those that are bruised. Ngiti naman yan. Okay? Kaya, dito po, napakasaya na maglingkod sa ating Panginoon because, alam niyo po, nung tayo po ay nabuhay sa mundong ito, talagang champion tayo because it all started with God. Lahat po ng gagawin, kaya mula nung tayo po ay binigyan ng buhay ng Diyos, at lumabas po tayo sa sinapupunan ng ating mga nanay, champion ka na. Champion ka na. Kaya, you are an overcomer. Amen? If you are a believer in Christ Jesus. Kasi maraming naniniwala sa Diyos, hindi naman naniniwala kay Kristo. Tama? Yes. Maraming mga klaseng mga belief. Marami, thousands of belief. Pero sabi ng Lord, the Word of God emphasize na hindi tayo mapapahamak pag tayo po ay nanalig sa Kanya. Sabihin mo siyang katabi, hindi ka mapapahamak. Kaya kung ikaw man ay may pinagdadaanan ngayon, hindi ka mapapahamak. Magtiwala ka sa Kanya. Hindi ka mapapahamak. Ano man yan, karamdaman, kahirapan, emosyon, relationship, hindi ka mapapahamak. Dumadaan ka lang. It's just a shadow of death. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Pero mga assurance ng Lord, ano lang daw yan, anino ng kamatayan, pero hindi ka mamamatay. Hindi ka madi-discourage. Kukunin mo yan bilang strength, paghuhugutan mo ng lakas at talino na manggagaling sa Diyos. Amen? Diyan pa ba kayo? Pinapatalino ka lang ng ating Panginoon kasi anak ka niya. Pinatatatang ka lang ng ating Panginoon kasi nais ng Lord na matibay ka sa iyong pananampalataya. Darating man ang bagyo at unos, hindi ka matitibag. Kasi matalino ka. Sabihin mo siyang katabi, matalino ka. Matalino ka. Bakit? Ang kalinuhan, hindi sa secular. Sa secular, yes, sa katalinuhan sa mundong ito. Pero pagdating sa katalinuhan sa Diyos, may katalinuhan ka sa mundong ito at may katalinuhan ka sa Diyos. Hindi ka man ganong nag-aral, hindi ka man nakapagtapos, mahirap ka man, pero kasama mo ang Diyos, matalino ka. Kung sumusunod ka. Ha? Kung sumusunod ka. Sinabi yan ng book of Matthew chapter 7. Those who are wise, they are listening, they hear the word, and they obey. Bakit maraming mamang? Kasi, they hear the word, but they obey the things that are convenient to them. Sinusunod nila yung salita ng Diyos, yung convenient para sa kanila. Pero pag may sacrifice na darating, ayaw na. Kasi involved na yung self-denial, involved na yung panahon, involved na yung talent, involved na yung bulsa. Okay? O kaya matalino ka kapag nakakasunod ka sa Lord. Kasi maraming tao na hindi nakakasunod. Kaya nga ilaw ka eh. Kaya nga ilaw ka eh. Sabihin mo siya katabi, ilaw ka eh. Oh, ilaw ka. Bagamat may mga panghihina tayo
At minsan yung ating mga ilaw ay paandap-andap, pero nakikita ng Diyos yan. Nagmamalasakit ka, at pinagsisikapan mo na makasunod sa kanyang mga panuntunan. Yung sinusunod mo, bagamat may mga self-denial at sacrifices, minsan iniiwan mo yung mga mahalaga sa buhay mo, at dahil sa iyong pagsunod sa Lord, approve. Approve sa Diyos yan. Pero sa iyo, medyo masakit. Kasi mayroon kang isusuko. Amen? Kaya ito po, the object of salvation is John 3:16. Because of the cause of salvation, Christ, di ba? Blood, 1 Peter 1:18 and 19. Ano nakalagay roon? Knowing that you are not redeemed with incorruptible things like silver and gold, but with the precious blood of Christ as of a lamb, without blemish and without wrinkle or spot. That is the cause of salvation. Amen? Una, the object is Jesus Christ as the Son of God. Second is the cause of salvation because of Christ's blood. Number three, because of the result of salvation, you are now a new creation. 2 Corinthians 5:17. That is the result. Yun yung result ng when he finished. When he cried and said, it is finished. Tinapos niya na lahat. 2 Corinthians 5:17, all things were passed away. Behold, all things are become new. Because meron ka ng relationship sa Lord. If any man be in Christ, he is a new creation. Bagong nilalang ka. Kaya mula nung nanhalig tayo kay Lord, talagang ano na tayo? Amen? Marami nang binago sa ating mga buhay. Sa ating pananaw, sa ating pag-uugali, sa ating kilos, sa ating pagsasalita. Marami nang binago ng Diyos sa ating mga buhay. Siya lamang po ang nakakala. Okay? And now, because our topic for today is salvation. Salvation in the Word of God is used of different. There are seven pertaining to the salvation. In the book of Exodus chapter 14. Pag sinabing Exodus chapter 14, I don't know kung from verse 1 up to 31 yan. Hindi ko na sinabi. Basahin nyo na lang yan. Pagdating nyo sa bahay, basahin ko ngayon sinasabi ni Bishop. Pag babasa kayo ng Bible, may assignment kayo. Okay? Pag sinabing 14, 1 to 31, ito po yung pagtawid ng mga Israelita sa dagat na pula. When they crossed the Red Sea. Nung sila po ay pinilaya ni King Pharaoh. Talagang dahil namatay po ang mga panganay, talagang pinalaya po sila. But in verse 4, the Bible tells us that God hardened the heart of Pharaoh. At nagkaroon siya ng kamalayan. Bakit ko sila panalaya? Bakit sila pinalaya? Talagang pinatigas niya. Kaya the Bible tells us that Pharaoh prepared 600 chariots, yung mga lahat na masundalo. Talagang habulin po sila. Talagang hindi sila palalayain. Kaya ang nangyari po, okay, talagang ang sabi ng mga Israelita, sa Egypt, sinasabi lagi namin sa inyo nung nasa Egypt kami, mas magandang alipin na kami. Sabi niya kay Moses, yung mga, kasi natrap na po sila natakot po sila. Inahabol po sila wala na, dead end. Kasi Red Sea na po yan Kaya ang sabi ng Lord, papatunayan ko sa kanila na ako ang Diyos, na yung glory na Diyos ng mga Israel, malalaman lahat ng Egypt, na ako yung Diyos. Makikita nila yung aking pagliligtas. Kaya ang sabi niya, anong ginagawa mo, Moses? Itaas mo ang iyong tungkod. Mahahawi yung tubig. Hinahabol pa rin po sila. Talagang hinahabol pa rin po sila kasi tumuyo Amen?
Nung nakatawid na, magdamag po yun. Akala nyo, 1 oras lang yun. Magdamag po yun. Hanggang nagliwanag po. Akala ng iba, sandali lang pagtawid. Hindi po, mahaba po yun. Yung Red Sea, mahaba po yun. Ilang kilometer po yun. Kaya magdamag po silang tumatawid. Ano sa palagay mo nung tumatawid sila nung ginagawa nila? Natakot ba sila? Biro mo, ang lalim po nun, nagiging wall. Wala silang ibang ginawa kundi nanatili ang kanilang pagsamba sa Diyos. Kasi pag natakot sila ron, magkakaroon ng problema. Talagang nandun yung katapangan po nila kasi kasama nila ang Diyos. Nung nasa kalagitnaan na, nakatawid na po sila, ibinalik ng Lord yung mga chariots, hindi na naka-forward eh. Bakit? Inalubog na po sila ron eh. Kaya sabi ng Bible, namatay silang lahat. Walang naiwan. Grabe, number 1, deliverance from danger. I-deliver ka kahit na anong peligro sa buhay mo. Kahit na sakit yan. Kahit na sinabi na ng doktor, may cancer ka. Kahit na sinabi ng negosyante, bankrupt ka na. Pero pag nasa Lord ka, kaya kanyang palayain. Ito, walang imposible. Red Sea, walang makaka-invento kahit na sinong engineer yan, pinakamayamang bansa. Wala, ang Diyos lang makagawa. Kaya pagkasama mo ang Diyos, hindi ka mapapahamak. Magtiwala ka lang sa Kanya. Panghawakan mo ang Kanyang salita. Nakasama mo ang Diyos sa buhay mo. Hallelujah, praise God. Victory over our enemies. 1 Samuel chapter 14. Pag sinabing 1 Samuel chapter 14, from verse 1 up to 52 yan. Basahin nyo na lang din. Sarap magkaroon ng assignment, Kasi sa susunod, tatanungin ko kayo kung binasa nyo. Parang hindi kayo maniwala. Matinding assignment yan. Dalawa lang naman yan. Exodus chapter 14, to deliver us from our danger zone. Siyempre, may kanya-kanya tayong mga peligro sa buhay. Diba? Total hanggang chapter 14 hanggang verse 1 hanggang 31 yan. 31 days lang yan, isang month. Pag sinabing victory over our enemies, 1 Samuel chapter 14, verse 1 up to 52. Medyo malaki-laki yan, marami yan. Ito po yung panahon ni Samuel. Ni Saul. Hari po yung kanyang tatay. Si Jonathan, anak. Nagkaroon po sila ng labanan. Itong si Jonathan, napangunahan na yung tatay niya. Meron siyang taga-armor bearer. Armor bearer siya. Okay? Ang kalaban nila, nasa kabilang kabundukan si Saul 600 yung kanyang kaaway. Kaso, hindi niya sinabi kay Saul yung kanyang gagawin. Amen? Pinangunahan niya. Hindi niya sinabi. Ang ano ni Saul, talaga napakainig niya sa Lord. Ang dami siyang kaaway. Kaya ang ginawa niya, umakyat po sila Jonathan. Umakyat po sa bundok, kasama yung armor bearer. Nakapatay sila ng 20. Kasi nalugod ang Lord Nalugod ang Lord sa kanyang ginawa. Si naman, yung kanyang tatay, nag-declare siya ng fasting. Nag-declare ng fasting. Nung nag-declare ng fasting, wala si Jonathan doon. Hindi niya narinig. Hindi niya narinig. Kaya nung nagkaroon ng mga labanan, nanalo po sila. Nalupay-pay yung mga tao. Kailangan na nilang kumain. Kailangan na nilang kumain. Ano nangyari? Bawal kumain kasi decree ng hari. Huwag kayong kakain hanggang gabi, yung lubugan ng araw. Kaya nalulupay-pay sila sa pagod. Si Jonathan at saka yung armor bearer niya, nakakita po siya ng pulot pokyotan. Inano niya yung lumakas siya, nalinawan Nalinawan nung nagkaroon na ng inventaryo sa mga tao, merong hinahanap si Saul na hindi natugon. Merong dito. Mayroong kumontra dito.
Oh. Kailan patayin? Oh. Yung anak niya yun. O si Jonathan. Si Jonathan yun. Alam niyo kung sino ang nagligtas kay Jonathan? Lahat ng tao. Yung masundalo ni Saul. Bakit? Walang malalaglag kung papatayin mo yan, anak mo, kami ang magiging kalaban mo. Walang malalaglag na hibla sa kanyang buhok. Huwag mong gagawin yan. Bakit? Matindi yung mission ni Jonathan eh. Kaya minsan, may mga leader na nangunguna na eh. Hindi na nagpapaalam, di ba? Pero tiyakin nyo lang, nakalooban ng Diyos yung gagawin ninyo. Amen? Kasi may instruction kasi yan eh. May instruction. Mainam na lang, yung ginawa ni Jonathan ay kalooban ng Diyos. Kung hindi, papatayin siya. Kaya ingat. Sabi na siya katabi, ingat ha. Kasi may mga blessing ng Lord na pagpapalapit sa Diyos at may mga blessing ng Lord na makakapagpalayo sa Diyos. Dalawa po yan. Kaya mag-ingat kayo sa blessing ha. Ang blessing maganda, pero ingatan nyo rin. Kailangan nyo ang wisdom. Amen po? Palakpakan natin ng Diyos. Yan. Victory over our enemies. Nanalo ba sila? Yes. Nanalo sila. Pero nagkaroon ng problema. Basta may panalo ka, may victory ka, minsan may mga unos, may mga problema na dapat nating ayusin. Nananalo ba kayo sa labanan ninyo? Meron tayong labanan, individual battle. Ano yung labanan mo? Emosyon? Emosyon. Wari. Pag nakikita mo yung anak mo, nainis ka. Di ba? Anak mo na yun. Pero hindi ka makapagsalita kasi sinusuway ka. Tama? Tama. Wari, nainis ka sa kapartner mo. Kapartner mo. Alam mo yung kapartner, husband and wives. Nainis ka, pero magkasama kayo. Pero may kinainisan ka sa kanya. Na-experience nyo ba yun? Di ba? Totoo yun. Bakit alam, Bishop? Naranasan ko rin eh. Pare-pareho lang naman tayo eh. Kaya lang, na-overcome natin. Kasi we have the victory over our enemy. Hindi mo enemy siya na ibig sabihin, yung ugali, yung ayaw ng Diyos, inaayos niya. Siyempre, hindi ka natutuwa sa ginagawa ng asawa mo. Lalaki, dahil ikaw mananampalataya, siya hindi. Siyempre, mainis ka. Pero ano sabi ng Bible? Pagdating sa mag-asawa na hindi mananampalataya, gawan mo siya ng mabuti. Kasi yung iba, sukdulan na, hindi na niya kaya pinagpipray niya. Sana kunin mo na, Lord. Di ba? Yung iba, sukdulan na eh. Parang si ginawa nyo na. Ang katanugin ninyo Kaysa pa problema ako, Lord, ano na yan? Kunin mo na lang. Biro mo, mahal na mahal mo yun. Tapos, i-request mo kay Lord. Baka ikaw mauna. Ang Diyos natin napakatalino. Amen po. Alam niya yung kanyang ginagawa. Ano sabi ng 1 Corinthians? Hindi ka bibigyan ng Diyos na pagsubok na hindi mo kaya. Pag darating yung mapagsubok na yun, bibigyan ka ng daan para ikaw ay makalaya. Kaya hindi ka mapapahamak pag anak ka ng Diyos eh. Hindi ka mapapahamak. Kaya kung meron tayong mga pinagdadaanan, Lord, demonstrate your power again. And I accept the challenge. Kasi hamon sa iyo yun. Hamon sa iyong buhay. Yung mga problema po natin, hamon. That is the challenges on our way, on our spiritual journey. Challenges. Kasi hindi ka pwedeng magiging successful kung wala kang challenges sa buhay. You cannot be a successful family man or successful Christian or victorious Christian kung wala ang mga hindrances. Kung puro yes na lang, puro kalmante na lang, remember this. Ang ilaw ay nandyan, pero dumarating ang dilim.
Amen? Ang kagandahan ng panahon ay nandyan, pero dumarating ang bagyo. That's why in the book of Ecclesiastes, chapter 3, there is a time of peace and there is a time of war. There is a time of building up and there is a time of yung ruin, yung pagkapuwasa. Meron. There is a time of peace and there are times, may mga panahon, it is not your time. Kung may kailangan ka sa Diyos, hindi pa panahon ng Diyos para ibigay sa iyo. There is a process. Kaya sabi niya sa verse 11:3-11 ng Ecclesiastes, He made all things beautiful in His time. Ibig sabihin, pag binigay na sa iyo ng Diyos yan, kaya mo na. Tumatag ka na. Naunawaan mo na kung bakit dumating ka sa mga ganong proseso. Kasi pinatatag ka at pinatalino ka ng Diyos. Number 3, the healing of the body. Giniligtas tayo ng Lord para pagalingin tayo sa ating mga karamdaman. In the book of Acts chapter 3 verse 6, Peter said, Silver and gold have I none, but such as I give I thee in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Alam niyo, pag may pananampalataya po kayo, just use the name of the Lord. When you feel something that is not good, physical, body, kasi merong mga darating na minsan, yung pakiramdam natin, naiiba. Lalo po, na-stress po ang tao ngayon. Hindi mo maiwasan na minsan, hindi mo maintindihan yung nararamdaman mo. Use the name of Jesus Christ. Lay your hands on your head. Kung meron kang anak, lay your hands upon, if you're a believer, sabi ng Lord yun eh. If you lay your hands unto the sick, they shall recover. Panampalatayanan mo yan, because you're a believer. Ipapakita ng Lord at i-demonstrate ang Lord ang kanyang kapangyarihan para ipakita niya sa iyo na anak ka niya. Kaya huwag kayo matakot. That is your time. Yun yung panahon mo para i-demonstrate ang kapangyarihan ng Lord na ikaw ay kanyang anak. Kaya huwag kayong matakot pag ng mga anak nyo nilalagnat at may karamdaman. Panampalatayanan mo yung kanyang sinabi. Diba? Sabi nila, silver and gold, abay na. Ibig sabihin, wala akong silver, wala akong gold. Meron kang beggar kasi sa Beautiful Gate, sa temple. Tuwing alas 3 ng hapon, nandun po sila Peter, nung kasagsagan ng kanilang ministry. Every 3 o'clock, kaya may 3 o'clock habit tayo. Nanalangin pa kayo ng 3 o'clock? Diba? Nakakalimutan po natin. Yun po ang panalangin nila, 3 o'clock. Kaya may 3 o'clock habit. Pagdating nila sa templo, siyempre, smart yung mga smart yung mga fisherman. Naging alagad sila ng ating Panginoon. Dati fisher. Alam niyo sila, Peter, fisherman yun. Fishing magnet po yun. May mga bangka po yun. Pag sinabi mo may sarili kang bangka, may sarili kang net, ano sa palagay mo? May kabuhayan. Pero nung tinawag sila ng Lord, follow me and I will make you a fishers of men, hindi sila nag-atubili. Talagang sumunod. Kaya pag tayo po ay nangungusap ng Lord sa atin, di ba? Panginoon, minamahal kita, paglingkuran kita, habang nabubuhay. Bakit? Ang daming ginawa ng Diyos na himala sa ating buhay. Binago niya yung ating buhay. Yung kasalanan natin, pinatawad. Yung ating karamdaman, pinagaling. Binigyan tayo ng magandang pag-asa. O, saan ka pa? To whom shall we go, Lord? In the book of John chapter 6. Saan pa kami pupunta? Sabi ng kanyang mahal, at ganoon din po tayo. Saan pa tayo pupunta? Meron pa ba tayong pupuntahan? Sa panahon natin ngayon? Hindi natin alam. Our days are uncertainties.
The days of uncertainty. Walang kasiguraduhan. Wala. Magiging sigurado ka lang pagkasama mo ang Diyos sa buhay. Healing of the body. Ayaw ng Lord na yung katawan mo may sakit. Yes. Did you not know that your body is a temple of the living God? Pag mananampalataya, tinubos ka na niya. Huwag mo lang lalagyan ng bisyo at kasalanan at masamang isip ito. Amen? Huwag mo lang abusuhin ang katawan mo. Yung iba umabuso. Okay? Believers, viewers, kasama po ako rito. Huwag mong bigyan halaga ng pansin ang gadgets. Lagyan mo ng panahon. Lagyan mo, i-balance mo po yan. Kasi, pag nano ka sa gadgets na yan, dyan ka magpo-focus. Kaya maraming stress. Hindi sila makatulog dahil dyan. Baka may tawag. Tapos kasama pa yung gadget sa tabi. Be wise. Be wise as a servant. Mananampalataya tayo. Pag sinabi ng Lord na, did you not know that your body is a temple of the living God? What? Ano yung, ano ng body? What is the normal sleep? 8 hours. Anong sleeping habit nyo now? 4 hours? 6 hours? Magkakaroon ka ng problema. Kakaroon ng imbalance. Oh. Anong oras ang tulog mo? 1 o'clock? The organs, ang mga kidney natin, nagpa-function yan pag natutulog po tayo ng 9 to 10. Yun yung tamang function yan. Amen? Kaya yung mga anak nyo, ingatan nyo. Grabe ang gawa ng kaway ngayon. Hindi masama ang gadgets, pero sa tama. Gawin ninyong maayos. Yung mga iba pinapanood para hindi naalagaan, hindi naiyak, no? Pag hindi pa, age of accountability ang anak nyo at mga infants, matutulala yan. Bakit? Hindi pa niya kaya yung utak niya, yung brain niya, na manood sa mga ganyan. Akala natin, uy, talino nung anak ko, yung pala tulala na. You know, the Bible tells us, train up a child the way he should go. Pag sinabing, nung ating kapanahonan, 50 years ago or 60 years ago, wala namang gadget eh. Pero we can interact. At the age of 7, grade 1 ka na. Why? Na-enjoy mo na yung tulog mo eh. Tulog ang tulog ng bata. Amen? Magandang tulog nila because of their body clock. Lumabas sila sa mundong ito. Tulog lang ng tulog yan. Eh, yung iba kulang ng tulog. O, umiyak. O. Sa susunod, tulala na yan. Yun o, hayaan nyo yung natural way na pagpapalaki ng bata. And everybody say amen. Nakakaroon tayo ng imbalance. Kaya yung iba hindi nakakatulog ng tamang tulog. Pag-pray nyo sa Lord, nababalik yung tulog nyo. Bakit? Eh, ang daming magagandang palabas eh. Ang dami. Hindi naubusan ang magandang palabas. Pagka binrouse mo yung gadgets mo, yung mga box mo, YouTube, ang dami. Hindi ka maubusan. Yung pala, alas 4 na ng madaling araw. O, hindi mo na namalaya ng oras. Mamaya, sakitan ka na ng ulo. Why? Kulang ang tulog. Eh, ilang panahon mo nang ginagawa yun? No wonder why. Ang atake, heart attack ngayon, ilang years old? 9 years old? May na-atake. 9 years old. Hindi kalooban ng Diyos yun. Magkakaroon ka lang ng heart problems pag 60 and above ka na. May maintenance ka na. Kasi,
umabot ka ng 60. Umabot yung pag-iisip mo nung binata ka, nagkapamilya ka, binigyan ka ng Lord ng pagkakataon. Kaya nga senior citizen na 60. Amen? Huwag mo nang papilahin yan kasi iba ng pakiramdam niya. Huwag na sa init ng araw yan. Pag nasa basya nakatayo, upo ka. Tama? Take care of the body of the Lord. Body niya to temple niya to Huwag mong abusuhin. Kahit na mananampalataya ka, pag inabuso mo yan, ang magiging kalaban mo, ang lumikha sa iyo. Tatandaan po natin, araw, gabi, pinaghiwalay ng Diyos. Pag araw, magtrabaho ka while it is day. But the night cometh, pahinga mo yun. Amen? Acts chapter 4 verse 12. Neither is there any name given among men under heaven whereby we must be saved. And in that name, every knee shall bow and every tongue shall confess. Our Lord, our God, Jesus Christ. Kaya pag ginamit mong pangalan ng Lord at anak ka niya, there is a power. Meron ka pangyarihan. Kung wala kang relasyon sa Lord, at kung may ginagawa ka na ayaw ng Diyos, ay mahirapan ka. You can use the power, yung name niya, pagka nakakasunod po tayo. Pero kung may mga lapses po tayo at kahinaan, gamitin mo pa rin. Hayaan mo ng Diyos matuto tayo sa Kanya. Hayaan mo ng Diyos mangusap sa iyo sa pamagitan na yung mga kalagayan at problema sa buhay. Sabi mo lang kay Lord, Lord, patnubayan mo ako. Lord, gabayan mo ako. Lord, habang binabasa ko ang iyong salita, kausapin mo ako. Kakausapin kayo ng Diyos. Hindi yung kausap na audible voice. Hindi. Matatakot ka. Kakausapin kayo sa pamagitan ng personal. The Logos turn into Rema. Pag sinabing Logos, that is the Word of God. Pag sinabing Rema, nangusap ang Lord ang salita ng Diyos sa iyo. Personal. Kung ano yung problema mo, mangungusap ang Diyos sa pamagitan ng kanyang salita. And everybody say, Number 4, freedom from prison. Alam niyo, maging si Paul, literally, nasa prison po siya. In the book of Philippians 1:19, For I know that this shall turn to my salvation through your prayer and the supply of the Spirit of Jesus Christ. Di ba? Sabi niya, alam ko, nasa pamagitan nitong kaligtasan nito, sa pamagitan ng panalangin, ay nagsusupply ang Espiritu ng Diyos ay abundansya sagana. Alam niyo si Paul ay nasa Jerusalem nung nasa kulungan po siya. I am the prisoner of Christ. Nalala niyo si Silas and Paul? Nung sila ay si Juan? Silas ba yun o si Peter? Samantalang nasa kulungan, umawit sila ng pagpuri sa Diyos. Nakalagyong kalagyong kadena Kalaya po si Peter po yun. Peter and Silas. Ikinulong din si Paul because of the gospel. Alam nyo, mapalad po tayo sa panahon po natin ngayon. You know why? You can free in the social media to preach the gospel. Free. May freedom tayo ngayon. The early apostles, yung mga una sa atin, buhay. Pinatay po sila, minarder po sila kasi hindi nila kayang lunukin o tanggapin ang turo ni Kristo. Pero sa panahon natin ngayon, pangaral mo na si Kristo ay Diyos. Walang kokontra. Nung panahon ng mga apostles, talaga naman paglalaroan ka at pupugutan ka ng liig. Amen? Ganon ka, yung freedom. Hindi na tayo bihag ng kaaway. Hindi na tayo bihag ng relihiyon o tradisyon. Hindi na tayo bihag ng kasalanan. Pinalaya na tayo ng ating Panginoon. Amen? Kaya kung bihag ka man nung may kinakatakutan ka, ano yung kinakatakutan mo? To whom shall you fear?
Lahat tayo may kinakatakutan. Yes. Maring security. Ano kaya mangyari sa akin? Yung mga anak ko, pagka nawala ako sa mundong ito. Di ba? May mga insecurities. Pag may nararamdaman ka, di ba? Oh. Tapos darating yung mga bill mo. Asan kaya ako kukuha? Di ba insecurities? Kakabahan ka. Tapos kakapusin ka yung budget, di ba? Ang tanong, nagkulang ba ang Diyos? Nagkulang ba? Hindi. Ilang panahon na wala kang kinikita, pero pinapakain ka ng Diyos. Kaya God is good all the time. Pag basic needs, because God created us, susupply ng Diyos yan. Kasi responsibility ng Diyos na pakainin niya ang kanyang nilalang. Kaya wag kang mag-alala kahit wala kang trabaho, may gagamitin ng Diyos para kumain ka. There is a food in your table, and there is a shelter in your head. Amen? There is a clothes that we wear. Don't worry about tomorrow. Hayaan mo na ang worry hayaan mo yung tomorrow, bahala na si Lord. Nasa kamay ng Diyos ang tomorrow, not you. Hindi sa kamay natin ang tomorrow, ang Diyos ang nakakalam. Amen? Kaya ang sabi ng Lord sa 34 or 35 ng book of Matthew chapter 6, sufficient for this day. Sapat na yung araw na to. Sabihin, huwag kang mag-alala. Pag mananampalataya ka, ipagkatiwala mo sa Diyos. Proverbs 3, 5, and 6, trust the Lord with all your heart, and lean not in thine own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct thy path. Gagabayan ka ng Diyos. Pag i-acknowledge mo siya, Lord, tulungan mo ako. Lord, tulungan mo ako sa financial. Lord, tulungan mo ako sa asawa ko. Lord, tulungan mo ako sa pamilya ko. Lord, tulungan mo ako sa ministry ko. Lord, tulungan mo ako sa emotional ko. Tulungan mo ako sa karamdaman. Puro tulong hingin mo sa Kanya. Samahan mo ako, Lord. Dapat ganun. Kasi anak ka ng Diyos eh. Inihintay lang ng Diyos na ikaw ay tumawag sa Kanya. Hindi kayo tumatawag eh. Kaya sabi niya, call unto me and I will answer you and I will show you mighty things that thou knowest not. Mga bagay na himala na hindi pa nangyayari sa iyong buhay, papakita niya sa iyo. Amen? Sabihin mo siyang katabi, antindi mo. Antindi mo. Hallelujah. Sarap. Freedom and deliverance from captivity. Pag sinabing deliverance from captivity, ikaw ay bihag. Anong binihag sa iyo ng kaaway? Anong binihag na kahinaan mo? Kasi may kahinaan tayo eh. May kahinaan tayo lahat dito. Meron. Binihag ka ba ng kaaway dahil sa takot mo na ano? Takot na mawala ng trabaho? Marami tayong kinakatakutan. Deliverance from captivity. 14:7 ng Book of Psalms. Oh, that the salvation of Israel will come out of Zion. Pag sinabing Zion, that is your refuge. That is the mountain, the city of David. Doon nakalugit ang Mount Zion. When the Lord bringeth back the captivity of His people, Jacob shall rejoice, and Israel shall be glad. Alam niyo, pag yung tipan ng Diyos ay bumabalik, tuwan-tuwa po sila. Amen? Kasi matitigas ang ulo ng mga Israel. Hanggang ngayon. Grabe po. Kaya nga napaintulutan sila ng Second World War na 8 milyon ang namatay. 8 million Jews. Namatay po, bata, matanda, balang pinili. Why? To fulfill the prophecy. In the book of Jeremiah, I will gather all my people. Kaya noong 1948, nag-set liberty yung captive ng Israel. Ginawa silang bansa. Ginawa silang malayang bansa. 1948. Second World War just over. 1945 na palaya. Nagkaroon po ng treaty yan sa United Nations. Alam niyo kung bakit pinagpalampian sa Pilipinas? Alam niyo?
Kasi nung hinahabol po ng Second World War, ang mga Jews, 10,000 ang darating na Hudyo rito. Ang presidente natin ay si Manuel L. Quezon. There are refugees na 10,000 ang nakalista. Alam niyo kung ilan ang dumating? 1,200. You know why? Namatay yung iba. Dinatnan sila ng mga kaaway, hindi natin alam, nagbarko po sila. 1,200 ang dumating. Nag-aral po sila rito sa Marikina. Kaya nung pumunta po kami sa Israel, yung mga matatanda roon na 80 years old, 90 years old, leron sinta, puko ng papaya, dalay buslog, pagdating sa dulo, alam nilang awitin, ako hindi ko alam awitin eh. Bakit? Nag-aaral sila rito eh. Bakit ang mga Pilipino ang number 1 caregiver sa Israel? Bakit walang visa pag pupunta ka ng Israel? Walang visa. Ha? Pag Pilipino ka, wala kang visa na pumunta sa Israel. Parang pumunta ka lang ng Mindanao. Meron kang passport, syempre. Pero visa, wala. Parang pumunta lang tayo ng Singapore. Asian countries. Bakit Israel ang pinaka mataas na salary ng mga caregiver na Pilipino? Mahal nila ang Pilipinas. Ginamit ang Pilipinas para nila. Alam niyo kung bakit? Noong 1948, nung nagkaroon ng liberty, ng paglaya, ang United Nations ay nagkaroon ng botohan. Tabla po, tabla. Siyempre, marami ng member. Siyempre, war, gusto nila kapayapaan. Amen? Karoon ng kapayapaan. Kaya lang, nung ginawang state ang Israel, lahat ng mga Hudyo bumalik. Ayaw ng mga iba. Ayaw. Kaya nga, nung na-declare na state ang Israel, nagkaroon ng 6-day war. 6-day war. Nakakita ka na ng 6-day war natapos? Sinakop po sila, mga kalaban nila, nakapaligid. Bakit ayaw nila na mag-independent ang Israel? Tabla, ang botohan. Alam niyo kung sino nagpanalo? During that time, ang United Nations Secretary, if I'm not mistaken, tingnan niyo na lang sa history kasi nabasa ko po ito. Baka nagkakamali po ako ng pagbasa. Si Carlos P. Romulo, ang sekretary ng United Nations. Pagtabla ang botohan, yung sekretary ang boboto kung sino ang bobotohan niya. Kung boboto siya na magiging independent at magiging state of Israel, siya ang ginamit Diyos. Amen? Kaya pag ikaw ay Pilipino, papunta ka sa Israel, tuwa-tuwa po sila. Para tayong anak. Ang turing nila sa atin. And everybody say amen. Kaya yung mga caregiver natin na kababayan, no? Safe po sila. Kaya gustong-gusto nilang pumunta roon, di ba? Kaya lang ang hirap. Freedom. Deliverance from captivity. Biro mo. Ang mga anak ng Diyos, kahit na matigas ang kanilang ulo, pero nung sumunod po sila, palaya po sila. Di ba dati ang tigas ng ulo natin? Ayaw natin makinig ng salita ng Diyos. Di ba? Meron tayong kanya-kanyang katwiran. Pero wala kayo napuna. Kahit na mahirap ang buhay, kinakausap tayo ng Lord, taka sa gawain. Punta ka sa gawain. Amen? Diyan pa ba kayo? Kaya naman nagpapatuloy po tayo. Kasi pinalaya na tayo ng ating Panginoon. Number 6, salvation. Hallelujah. The object. And the result. Hallelujah. Ito po. Forgiveness of sin. Luke 19:9. And Jesus said unto him, this day is salvation come to this house.
for as much as he also is a son of Abraham. Kaya sabi ng Lord, and Jesus said unto him, this day salvation come to this house. Alam niyo po, binigyan ng Diyos ng pagkakataon ng lahat ng tao ng kaligtasan ay darating sa kanila. Kaya lang hindi nila pinansin. Amen? Pagka nangaral na at kinausap ka ng Diyos sa pamagitan ng kanyang salita at nangusap sa iyo dahil sa may ginamit ang Lord, naramdaman mo, lumuha ka, salvation is come to you. Amen? Kasi anak ka ni Abraham. Anak tayo ni Abraham. Our faith, the father of faith. Amen? Yung pananampalataya po natin sa promise kay Abraham. Sino ang pinangakuan? Abraham, Isaac, and Jacob. Kaya yung ating pananampalataya galing sa kanya. Kaya sabihin mo siyang katabi, mapalat ka. O nakalista ka sa Book of Life. O yung tinanggihan at yung ginawang kasalanan, kaya hindi sila yung bunga ng Tree of Life. Hindi nila nakain yun because of sin. Pero tayo po, ang plano ng Diyos, pag tayo po ay nakalampas sa mga pagsubok, makakain natin yun. Kaya yung mga problema lang na maliliit, pagbigyan nyo na sarili nyo. Tanggapin nyo na. Lord, okay na. Palayain ko na. Pare, boyfriend mo, asawa mo, gusto nang lumaya. Ayaw na talaga sa'yo. Pag sinabi ng asawa mo, please release me, let me go. release mo na kaysa away kayo ng away. Amen? Ayaw na sa'yo, nagagawin mo. May nakita siya ng iba. Ayaw mo, bahala ng Diyos. Basta ikaw, enjoy your life. Rejoice evermore together with your family, your sons and your daughters, kung mayroon. Amen? Kasi anak ka na ng Diyos eh. Amen? Ang sabi ng Bible, kung may panahon kang lumaya ka. Kung nabibihag ka. Bakit? Patawarin mo na siya. Forgive. Alam niyo po, pag nagpapatawad po tayo, magaan. Magaan po. Magaan ang buhay. Pinatawad mo, nirelease mo eh. Yung sama ng loob mo, sa trabaho mo, sa boss mo, sa bahal mo sa buhay, sa anak mo, di ba may sama ng loob tayo? I-release mo na yan. I surrender. Surrender mo na lahat yan. Ayaw mo na datnan tayo ng Lord na magaan. Sinabi niya yan sa Hebrew chapter 12 verse 2. Yung mga nagpapabigat sa atin, you lay aside para yung takbuhin ay magaan. Forgiveness of sin. Ang hirap magpatawad kaya. Madali ba? Madaling sabihin. Pero pag nandun ka na, mahirap gawin. Lalo na pag malalim yung sugat. Diba malalim yung sugat? Ang lalim, no? May naiwan pa bisyap eh. Pilat. Ibig sabihin na patawad mo na. Pag pilat, wala na. Pag normal na, pag nakikita mo siya, patawad na kita. Pero yung ginawa mo, masakit pa rin kaya pilat na lang. Pero, pwede na tayong kumain. Di ba? Enjoy your meals. Punta na kayo sa inasal. Number 7. Deliverance from wrath. Alalayain ka sa puot. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9, for God had not appointed us to wrath. Alam niyo, pag mananampalataya ka, hindi ka naman nabubuhay sa, ano yung wrath? Puot. Iba yung puot, iba yung wrath, iba yung bitterness. Ang bitterness sama ng loob. Diba? Sama ng loob mo. Pero yung wrath, puot talaga yan, mas matindi yun. Mas malalim po yun. Puot na puot ka talaga. Pwedeng, pag hindi mo na control, saktan mo. Mapapahamak ka. Amen?
Hindi tayo tinalaga ng Diyos para tayo ay mapuot, but to obtain salvation by our Lord Jesus. Ang nais ng Lord, yung kaligtasan na natamo natin, kailangan maintain. Kung dumarating man yung puot, patawad mo na. Na-deliver ka na. Amen? Kailangan wala na yung puot sa atin. Huwag nang lubugan ng taon pa. Yung iba, sabi ng Lord, huwag hayaan na lubugan kayo ng araw. O yung iba, nauban na, nandun pa. Lubugan lang ng araw ang sinabi. Mga kapatid. Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Hindi ko ikinahiya ang mabuting balita kay Kristo. You know why? Because it is the power of God unto salvation. Kapangyarihan ito ng Diyos sa mga mananampalataya. To those who are believe. Pag mananampalataya ka talaga, sigurado ka na eh. Amen? Yung assurance, parang nasa Noah's Ark eh. Nasa kamay ka ng Diyos. Kaya sabi niya, salvation to the Jew first and also to the Greek. Kaya, grabe po yung ginawa ng Lord para sa atin. Yung sinabi niya na talagang, sinabi niya sa Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me. Because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Grabe. Ipapahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Sa oras na to, sa araw na to, God proclaimed that you are delivered. We must declare a decree that we are delivered. Kailan lakasan mo yung loob mo? I forgive him, Lord. Wala ng puot, wala ng bitterness. Yung kahirapan sa mundong ito, kung nalulumbay ka dahil nandun ka sa kahirapan, hayaan mo na ang Diyos magpalaya sa iyo sa kahirapan. Hayaan mo na ang Diyos kahit na tamang-tama lang, pwede kang umiti at magpasalamat sa Diyos. Amen? Pwede ka. Pinapakain ka ng Diyos, wala kang trabaho. Magpasalamat ka na. Wala kang pangrenta sa bahay, may bubungan ka, na may nagre-renta para sa iyo. Yan lang, mga kapatid. May bisyo tayo, dati mahirap isuko. Pero kung mayroon pa man yan, panahon. Alalahanin na naman natin ang kapatayon ni Kristo. Kung may kahinaan po tayo, Lord, I lift it up to you, I surrender, Lord. Patawad po, Lord. Babawi ako sa iyo, Lord. Maraming salamat po, Panginoon. Hallelujah. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very, very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, malugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap.
Tigil po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Ang mabanal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at Hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samong dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano para naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po,
every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog, lalakas ang ating espiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon, at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat, at sa oras na ito tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa baiting panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you, we thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mo i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin, at tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa, at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas, at hayaan mo po ito, Lord God, hallelujah, na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat, at patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon, ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo, at wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin, at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila, at sila po ay sumunod. Maraming po salamat. We give all the glory and honor to your name. In Jesus' name, amen. Thank you, and God bless.